Marhay na aldaw na Sabado po sa Indugabos. Mga nagdadalan sa Facebook Live. Siring man sa mga naghihinanyog, welcome sa programang Abogado Juan at your service. Serbisyo publiko sa mga nangangaipuhan, mga naagrabyado, inabuso, binayaan, mga gubot na transaksyon, chismis o mga utang, gabusiyan tutok karon, ihabot mo lang kay Abogado Juan. Marhay na aga po sa Indugabos. Yaon na naman po kita sa programang Abogado Juan at your service. Ini po si Abogado Juan, Attorney John Bonga. Mga kaibanan po nindo sa launing sarong oras, digdi po sa tuyang programa. Siyempre po, kaibanan na sa tuyang partner, si Ate May. Welcome back, Ate May. Hi! Good morning and happy Saturday morning, of course, Abogado Juan. Thank you so much. Na-miss ka sa imong mga fans. Yes, thank you. And last syempre, week. Thank you so much po sa tuyang mayong sawang pagsubaybay ka sa tuyang mga kaantabay. Okay, mga kaantabay. Yes. Good morning po sa Indugabos. Siyempre, dito po sa Abogado Juan, perminang yaon ang pag-asikaso sa satuya pong mga kaantabay. Oo. And Ate May, kumusta ang sa iyong bakasyon? Nag-ano ako, Abogado Juan, kung medyo magiging curious ka, nag-rest ako kan sa kuyang hawak. Okay, puan man yan. Dahil kabaga, workaholic. Every afternoon, si Diwata. Nadadangog sa Okay Correct. FM. Ang masakit yan, di magpapropose sa Facebook na maraot ang mati mo to, syempre. Masakit Baka na. masautan ka. Yeah, so nag-rest kita. May COVID. Oo, so nag-rest kita and salamat po sa Diyos kasi ng mga prayers and okay na ako ngayon. And alam mo, Abogado Juan, kung maririsa mo, nagloob na kita palang ganyan, maiba ko kang topic, nagloob na kita sa bulan ng Pebrero. In fact, last Saturday, Ate May, naging topic ta na manungod sa love, sa kasal. Love month. Itong marriage license nga ni, kung kaya puwan day, para maging balido ang sarong kasal. Tangon yan bagang Pebrero, Love Month, sa February 14, to be very specific, iyo po ang Valentine's Day. Kaya Happy Valentine's Day po sa Gabos, nakaantabay sa radyo 95.1, Home Radio Naga, Yes, siriman po sa 97.5, Bangon OK FM. Good morning po and of course sa mga live viewers po kan sa to yung Facebook page ang Abogado Juan. Hello po, good morning. Yaon sa iman po kamo nagdadalan. Sana po safe kamo, kaibanan po kan sa inyong mga mahal sa buhay, pamilya o kung sa iman po, good morning po and welcome po sa satuya pong programang Abogado Juan at your service. Ate May, si Day pala nakakadangog o nakakainan yun, Day nakakadalan sa live tang programa 10 to 11 every Saturday. Igwaman late upload nasa tuyang episode every Saturday sa YouTube channel ta Abogado Juan. Yeah, so dakulon sidang pwedeng dalanan and pwede nindang dalanon kung days na makadalan ko niyan, pwede nindang dalanon at siyan the next day po ang satuya pong Facebook Live. So, good morning po. And of course, i-plug na sa tuyang contact numbers, Abogado Juan, kasi I'm sure itong sa tuyang mga viewers excited na yan. Kasi sa inyong mga questions, ini po ang sa tuyang contact numbers, 0929-259-5441 and 0927-313899. So, ito pala, nag-abang duman sa late upload sa YouTube kan sa tuya pong episode last week. Medyo na late talaga. Super late, In fact, na-upload lang siya kasuugma. Friday, Saturday ngunyan. So, pasensya na po kita. Dalanan naman po giraray nindo itong day nakadalan sa paagi po kang YouTube channel ni Abogado Juan. Ngunyan natin may ang saro sa talagang pag-urlayan tang importante. Halin ang pigpaparaharapot sa tuya sa Facebook, sa inbox, manungod nga ni sa
pangaran, name. What's in a name? What's in a name, Ate May? Ano ba, yaon dyan nakaanoan sa imong identity, at sa imong pagkakakilanlan, diba? Sa imong pangaran, abogado. So, In fact, pag kita baga namumundag, talagang napapaisip ang sa tuwing mga magurang. Ang mga magurang napapaisip kung ano ang ipapangaran sa indang mga aki, sa baby, Halimbawa, baby May, baby Jan, yan. So, iyan po ang importanteng maray na parte kan sa tuyang existence, ang sa tuyang pangaran, ang sa tuyang identity, because we are identified by our names. Halimbawa, pag sa sarbagang crowded area, halimbawa sa sentro, may magtarambaga dyan na attorney, o di mapapasalingoy ako, o kaya magsambit ng pangaran na Jan. Di siyempre, masalingoy ka. Ikaw man natin ba, sa sarong lugar na matao, masambit na sa imong pangaran dyan, anong reaction mo? Akala mo ika, syempre, sa Yan pala, baka ka man. Ito pala kaparehas mo lang yung pangaran. So, yan ang Yung Tapos, ikaw man mga aliases, itong pig-apod na also known as AKA. Halimbawa ako, Attorney John Bongat, AKA Abogado Juan. Tagulpi kayang laro na sinda, itong mga paradawag ta sa radyo, din dapalan aram na ang Abogado Juan, si Attorney John Bongat. So, iyan ang sarotang identity para maging kumbaga, may suway man sa very personal na identity ko as Attorney John Bongat, ini Abogado Juan, na ang katuyuhan nga ni, itong pagtaon ng free legal opinion or advice sa tuya po mga parainan nyug, sa tuya mga paradalan, ninhuli po yaon kita sa serbisyo. Ninhuli po kamo ang number 1, digdi po sa programa ni Abogado Juan. At your service. Yes. So, exciting, interesting. Asa to yung topic mo niyan, Abogado Juan. So, kung mga questions po kamo, pwede po indong mag-comment down dyan po sa tuya pong Facebook Live. And we will highly appreciate it, Ate May, kung igwasindang mga bakulang comments, kundi igwasindang mga kaputan na pipiriton tang masimbagan in the course of our program. Pero kung dahil man, pwede man na masimbagan yan na iyong ginigibot ang permi even after the program para maging happy ang sa tuya po mga parahinan nyog, mga paradalan worldwide. Kaya sa mga nagdadalan po, lalo na po itong mga OFWs na nagko-contact sa inbox, salamat sa indong pagsuporta, pagginanyog, pagdalan sa tuya pong programa. So, ano ang pag-urlayan tamanungod sa pangaran? Ano ang pwede ihapot kasi sa mga nagdadalan kung sinda ba Abogado Juan igwang mga iriribay or pwede ba nindang ribayan ang pangalan kasi normally yun ang hinaharapot kang mga kasi ito yung mga kabistado ko. Okay, kung may sala baga sa sinda birth certificate. Oo, correct. Araw mo Ate May, ang local civil registrar, iyan ang sanga kan Philippine Statistics Authority, dati NSO, na iyo ang repository kan gabos na records of existence, kan live births, kan deaths, pagkagadan sa paagi kan death certificate, ang birth sa paagi kan birth certificate, tapos ang pag-aagom or marriage. So iyo po yan, may kinaaraman sa status kan sarong taho, kang sayang existence. So from womb to tomb, ini yung trabaho talaga kang local civil registrar, maging municipal or city civil registrar. Na kung saan gabos na mga pagkamundag, tapos pag-change status na magiging married na, pag-agom, as in kung mawara na sa kinaban, kaya po itong birthday ito, mag-aigwa ng closure sa paagi kang death certificate. So, yun po yan ang
trabaho po kang local civil registrar. As in, dakulaan po ang sa tuyang pagpapasalamat, talagang may higos na sa tuyang mga pag-iriba sa LCRs, sa mga local governments, na may record ang mga nangyayari sa tuyang buhay from womb to tomb. Particularly, birth, marriage, and death. Pati itong mga changes dyan, may adoption, o legitimation kang sarong aki. So yan po, gabos, na isusumiter sa local civil registrar para po magkaigwa kitang pruweba kasatuyang existence, kasatuyang status, asin kasatuyang pagkawara sa kinakban. Yes, correct. Saka importante yun pati, Abogado Juan, ang birth certificate. Sa mga importanteng document, kang sa tuyong buhay, kang sa tuyong pagkatao. Pigbabasihan kang pagklase, pagpuon sa preschool, kinder, hanggang makatapos ka ng koleyo, nakalaag dyan ang pangaran mo, kung ano ang pigagamit mo po sa pinakapuon. And it has the highest evidentiary value. Itong pinakahaloy, pinakainot na existence of record of birth. Kung halimbawa na of the use of name. Halimbawa, igwang sala sa birth certificate mo, sa imong pangaran, pwedeng susugon yan kung ano talaga si tamang pangaran na ginamit mo puon sa pinakapuon. So, yung mga baptismal certificate, school records, yan, ginagamit yan, na pruweba. Tapos, gulpi pa, yung mga IDs, maging official IDs or school IDs, all of these are pieces of evidence na pwede magpatunay kung ano talaga si pangalan na ginagamit mo poon sa kapinunan, and you are known by your peers, not only by the family, by your family, but by your neighbors, sa neighborhood mo, na pigistaran, na pidakulaan, sa komunidad, na kung saan may mga nakasalamuha ka, iyan ang babasehan kung ano talaga si ginawit mong pangaran, puon ka ito, kung igwabagang sala sa imong birth certificate. Saka, saro sa mga kinukuang requirements, diba, makuha kang passport, diba? Magwa ka ngayon ng birth certificate, diba? So, kaya labi po talaga importante. Kaya nga ni, sa po talaga, pag surat o pag-provide nin mga entries sa birth certificate o maging sa marriage certificate o death certificate, kaya po eksakto talaga ang spelling kang pangaran, first name, middle name, surname, pangaran kang mga magurang, birthday. Tapos siyempre, place of birth. Tapos, gabos sa mga detalye dyan, talagang dapat rikisaw na maray para talaga day masala. Perwisyo ang pagpakorehir kang entry sa birth certificate o sa maging sa marriage certificate o kaya sa death certificate. Sa death certificate man, nagagamit yan sa claims. Halimbawa, sa insurance, sa SSS, GSIS, so kung medyo may discrepancy ang entries dyan sa spelling o kaya sa date of birth, etc., pwedeng iba ng tao yan. So, kay puan, kung ano ang gabos na detalye manungod sa imong existence, as in relasyon sa pamilya, dapat termina na mayong sala para mayong perwisyo pag-abot ng panahon. So, at yan po, mas madidetalye ini, hindi po sa tuyang programa, Abogado Juan at your service. Mabalta po kita, Arachan. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah.
Celebrate Love Month at Okuya Naga. Savor our authentic Japanese cuisine at its best. Our specialties, sushi, ramen, and tempura will definitely keep you coming back for more. Introducing our Okuya Sushi Cake that will surely make your loved one love you more. This February, it's a date with Okuya, located at Corner Magsaysay and Dayandang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Love ko to. Abogado Juan at your service. Segun sa Latin. Hi mga kaintabay! Welcome po kita sa satuyang programang Abogado Juan at your service. And aramon ta po na Sabado ang satuyang Latin Maxim, Abogado Juan. Well, Diyos marinaga giraray sa satuyang mga kaantabay. Salamat na maray sa indong pag-antabay sa satuyang programa, Abogado Juan at your service. Siyempre po, kaibanan nindo si Abogado Juan, Attorney John Bongat, as in, of course, si Ate May. Ngunit Ate May, ang satuyang Latin Maxim, manood sa ito pagsasala-sala. Itong napapasala ang tao. Aram mo, no one is perfect. May mabagang perfectong tao. Apera na lang siguro kay Attorney Perfecto. Perfect. Pangalan niya. Ang first name niya, Perfecto. Ang apelyido, Perfecto pa. Perfecto ba? So, ang Latin Maxim tangon niyan, Ate May, Maximus Magister Erroris Populus Est. The people are the greatest master of error. Ninhuli nga ni, ang tao, bako man perfecto. Ano? But sabiyon, napapasala kita, pero kung mapasala kita, dapat itanos ta ang satuyang mga kasalan o napapasalaan. Ninhuli nga ni, there will always be an opportunity for us to improve or to correct an error. So, i-relate ta sa satuyang tema mo niyan. Minsan kaya nagkakaigwaning dikit na negligence man o kapabayaan ang mga naggigibo ng birth certificate, halimbawa, ang spelling sala, they do double check. Halimbawa, kan mga nagigibo kayan, well, pag birth certificate, yaon dyan ang may doktor, may nurse, may midwife, partera, itong hilot na pigaapod. So all of them are being cautioned to always make sure that all entries in the birth certificate are accurate. Dapat tarama. Pagpuon sa spelling, pagpuon sa date, sa spelling kang pangalan, syempre, first name, middle name, and surname, si mga pangalan kang mga magurang, si place of birth, as in iba pang entries na pigdalaag dyan. Siri man sa marriage certificate, as in sa death certificate.
para may perwisyo. Tadipisil na pag may mga sala yan, kaya puwan pang ipakorehir yan sa korte. For a long time, ang gabos ng mga typographical, mga minor errors o mga major errors sa mga certificates ini. Kaya puwan iagi pa sa korte. Ate May, sa paagi kang Rule 103 kan Rules of Special Proceedings. So, para maibitaran tayan, malikay kita sa paggibo kayo ng mga dokumentong ini para mayong sala. Kaya, siguraduhan ta na talagang tarama ang gabos na nakalaag ng mga impormasyon dyan sa satuyang, lalo-lalo na sa birth certificate. Alagad, may nangyayari talagang napapasala. Kaya nga ni, igwang mga remedyo na piglatag ang lay, halimbawa ang rules of court, para maribayan o makuriran, mapatama ang mga clerical or typographical errors and other entries, especially in the birth certificate, kaya puan mag-agi sa korte as a general rule. Alagad, kan 2001, nagkaigo kitang lay. Ini yung Republic Act 9048 na kung saan pig-autorizar ang mga civil registrars sa entero Pilipinas na pwede nang mag-correhir kung ang mga salaman lang typographical and clerical errors. So, dahil nakaipuan mag-agi pa sa korte sa paagi kang Rule 103 of the revised Rules of Court. Sa yan special proceeding. Pero perwisyo manggiraray, mabayad abogado, etc. So, para maibitaran yan, dahil magparagarasos ang tao, nagkigwaning lay na siring kaini. Na administrative na lang ang correction sa mga minor and clerical errors and typographical. Kabali na itong pagribay kang pangaran, pero bakong apelyido. Itong first name lang o kaya nickname. Ayun. Pwede yan. Pwede sa local civil registrar na lang yan. Duman yan sa Republic Act 9048 kang 2001. Tapos, pig-amendaran pa ini Ate May kang 2012 sa paagi kang Republic Act 10172 na kung saan bako lang itong typographical and clerical errors, bako lang itong first name or nickname sa birth certificate, kundi pigbali na ang pagkorehir pati kang bulan o kaya kang aldaw sa date of birth. Day kabali ang taon. Tapag taon, iba man. Major correction na yan. Itong aldaw lang. Halimbawa, ako, ang birthday mo. Ako sasabihin ko tayo. Ako, abogado ko. Basta ako June. January 11. Ay, iyo pala. Oo, diba? Belated nga pala. Pig-greet nga pala. 1988 ako. Nakaagi. Okay. For example, January 11. Ano ka lang pala? Matuwa ka lang ng isang taon sa pala. Sinasabi ko naman, promote na naman kita sa edad. Iyo ta Ate May nga niya. Apod ko sa iyo. Bakong iyo. Correct. So, pero pag taon na, di pwede. Pwede i-correct kang civil registrar ang aldaw, date of birth, ano ka, January 11. Halimbawa, nailaag 10. Oo. Pwede i-correct yan. Ma-presentar ka lang ng mga pruweba. Mga records, eskwelahan, baptismal certificate, other public or private records na pwedeng ikasubiter sa Civil Registrar's Office or LCR para makumbinsir ang LCR na talagang clerical or typographical mansana ang sala. O kaya itong first name ba niya? Imbis ano ang tunay mo talagang first name? May. Ang M-E-Y baga ang tunay mo. M-E-Y siya talaga. Pangaran. Tapos, kaya. ang nailaag baga ngayon sa birth certificate mo, M-A-Y. Pero ang biparagamit mong pangaran, pon kang pagkamundag, as in sa mga records mo, baptismal, sa eskwelahan, Estado akong M-E-Y. nag-preschool ka, nag-kinder, etc.
MEY, pati mga IDs mo, school IDs, asingunya, driver's license, etc. MEY. Pero pag check mo sa birth certificate, MAY pala. MAY. So, ano lang yan? Typographical or clerical error, pwede yan. Halimbawa, January, nailag February, bulan, pero gulpi kang mga pruweba na ang talagang tunay na month of birth mo sa 1988 is January. So, ipipresentar yan sa pagi kang affidavit, na day na maduman pa sa korte na ipoprove mo yan. Kundi, ipoprove mo na lang yan sa local civil registrar. So, dakulang tipid po sa tuyang mga kaymanwa na day na ma-hire pa or retain the services of a lawyer na may acceptance fee pa, kung ano-ano pa mga gastuson sa korte, filing fees, etc. Si perwisyo pa. So, digdi, madali na lang. Kasi may mga peryodo na pigtatauan ang civil registrar na dapat makurera niya yan within a short period of time na nakalangan sa lay. Tapos, nakang Republic Act 10172 kan 2012, bako lang sa ng nickname, first name, Surname. o kaya surname talagang major error yan, Ate May. Talaga maagyan sa korte. It will affect the paternity and filiation. Ito bagang pinagdikanan mo. So, ang pwede na talaga itong first name or nickname na nakalaag sa birth certificate. Pigdagdag kang Republic Act 10172 kang 2012. Ito bagang 9048-2001 ito. Hanggang nickname and first name lang ang pwedeng kuriran, and other typographical and clerical errors na obvious na talagang clerical and typographical. Pigdagdagan yan na pwedeng ikorehir sa bagay kang Republic Act 10172 pati itong gender, itong sex. Halimbawa ako, babae. Tapos, sa birth certificate, siguro naribong ito tamay, baka pag-una niya, lalaki na ilag, male. male. Imbis na female. Pero actually, ang pangalan na may bagang iya is para talaga sa sarong babae o female na siring sa imo. O kaya, ang pangalan talaga itong lalaki is Cyril. Ikaw man talaga kayan. Na ang pangalan Cyril pero lalaki. Baad ang piglaag F, female. So, sala yan. Typographical lang yan. Minor error yan. Dawa sa age na, saan yan? Sa gender. Ang pigurulayan. So, itong age, nakabali. Age, pero sa bulan tapos aldaw. Bakong taon, ha? Oo. Okay. Tapos si gender. So, naibali yan. Dati sa Republic Act 9048, itong name, first name and nickname lang. So, iyan ang And the rest of the corrections, beyond all of these, as provided in Republic Act 10172, 2012, kay Puan, umagi na sa korte. Dapat may judicial order to change other entries aside from those provided under Republic Act 10172 and previously under Republic Act 9048 ng 2001. So iyan ang tandaan ta, di kita madidipisilan na mapakorehir because of this innovation in legislation sa lay na pwede nang ikorehir ang mga minor errors. Bako na kang korte, kundi kan mismong local civil registrar. Mas madali, di ba? Mas madali. Sa coincident pagkasabot abogado, hindi na ako mako ang abogado. Tama ba? Iyo. Kaya po mo lang ipanotaryo itong affidavit. Okay, pero iyan itong bakong mga major, ha?
Ito ba kung mga Bako major like changes? apelyido. Oo, Apelyido, dati, pwede yan. Oo, kasi di ba, Abogado Juan, ako kaya, di man ako biktima, pero kang ako, kasi di maano ang apelyido ko. Naging tampulan ako ng mga tukso, di maano. Naisip ko, naman ako affected ka to, pero naisip ko pa ngunya na, ano kaya itong mas nakakasupog talaga mga pangaran? Na gusto talaga nindang paribayan, diba? Ito kayo mga desisyon ang Supreme Court na siguro sa pagbuelta pwede tang tukaron. Igo nga ning nagigirunduman ako sa rong kaso Atenay na nagpetition siya na ribayan na sa iyang apelyido. Siyempre sa court, sa paagi kang Rule 103. Ang pangaran niya nga, aron kani, duwang words ang pangalan niya. Okay. Pero bawasan niya ni saro. Ang ginamit niya saro lang. Kung di ko nakapasala, Tan-ko. T-A-N, tapos ko ang apelyido. So, 2 words ang apelyido niya. Nagpetition siya to change his surname. Lalaki siya. Naiwalat na lang itong Tan. Tapon kang kang kinder sa eskwelahan, gabos lang ang mga records niya, diploma, gabos ang mga IDs, etc. Tan lang talaga ang sa iyang ginamit. So atyan, i-explain ta kung ano naging desisyon kang Supreme Court duman sa kasong iyan. Ate May? Yes, excited na ako. So, and of yan course, ang mga errors sa piga-upod na pwede sa local civil registrar lang, pero ang mga major errors kay Puan sa korte man giraray. Argang nationality. Halimbawa, piglaag dyan, American citizen, US citizen, pero Filipino pala. So, yan, kay Puan mag-agi na yan sa korte. Kasi diba sa ideal scenario talaga, Abogado Juan, di ka dapat masala dyan. Pero di talaga din may iwasan na magmasala. Kasi pag certificate. Kung di tinutuyo ang sala. Yes. Kung pigtuyo ang sala, pwede na yan hagupon kan pigapod ng falsification of public document. Ang birth certificate, saro yan na public document. Di pwedeng paraon pa Di yan pwedeng pagputikan kung ano ang mga impormasyon na ilalag mo dyan. Hagupon ka kang Article 171 in relation to Article 172 kan Revised Penal Code. Ang bigabot ang falsification of documents, kabalin dyan ang private and public documents, arog-ening birth certificate. So, kung ikaba nga nagpaaki sa sarong ina, tapos tuyo mo, kakuntsabagaro kung sisay, o si ina, o sisay man na, na iba ang piglaag na ama, then that is falsification of public document, which is punishable by prison mayor. 6 years and 1 day up to 12 years. Medyo daradakula. Bako siyang probationable offense. Pag falsification ang timano, alagad, ikaw kitang bagong lay kan 2019. Ano mo, Ate May, ikaw bagay itong gusto makatipid sa adoption? Aram mo yan, kabagang ikaw man, itong medyo may kapobriyan man, si ina, si mga magurang kang magiging aki, ikaw nang pigkaulay na, itataon nito si aki, pag-aki. Tapos ang gabos na records, sa iya na. pero inaki ka itong bako man nag-aki. Ang apod gens, simulation of birth. Punishable under the Revised Penal Code manggirara yan. Pero, kang 2019, nagkaigwaning Republic Act 11222. Madaling i-memorize 2-1, 2-2. Na kung saan, pigtugutan kan lay, ining Republic Act 11222 na illegalize or legitimize itong simulated birth. Na kung saan day na sila magiging liable criminally sa pag-invento o pagputik na ilaag sa birth certificate na bako man siya ang ina, pigpalaag niya na siya na ang ina para day na
undergo papers, pa ng oo. adoption proceedings sa korte na mahal, may kamahalan. So, gulpin, may magkapirang mga nangyayaring sharing kaya iyan, saro yan na krimen. Kung igo talaga mag-file, laban dyan sa, sa itong pigtawan kang aki, as in, nagkuha kang aki, napig-ako niya na sa iya, pero bako niya man, para makaiwas lang sa mga gastuson sa adoption. So, sa paagi po kang Republic Act 11222, digdi po, hindi po ang pigaapod na law on rectification of simulated birth. But sabihon, garupig, tutugot na ang administrative adoption. Dahil ka na maduman sa korte, itong simulated birth certificate nga ni, na ika nakalag na ina, tapos siya gumuman na nakalag na ama, pero bako matara ka maong tunay ng mga bagurang, pig-legalize siya o pig-legitimize. So, they liable. Sinda. Pero may periodo lang yan. Pero up to 2017 lang. So, beyond that, they na ma-apply. Ining lane na ini. Pero pigtawan na ning oportunidad na, up to 2017. 2019 pa na ni. Okay. Pero up to, kung may a certain period, hindi ko lang magirunduman kung up to kung nuarin ang effectivity kay ni na kung saan di manang criminal liability ito nagpeke nga ni atong birth certificate para may paluwas na aki ninda na sa inda itong aki na namundag pero bako maninda so na-abbreviate itong adoption proceeding so ipig-legalize na ini legitimize itong simulated birth. So, maagisinda sa DSWD or municipal or city Social Welfare and Development Office para maipa-approve, para ma-amnesty sinda na day sinda hagupon kan krimen na simulation of birth. So, iyan ang mga bagong latang niya na dapat maaraman na aprobitsaran kan halimbawa itong may naggibong sharing kay ni para po magkaigwa kita ng peace of mind ng Damocles sword na hanging over their heads na tiba anytime pwede sindang filean ng kaso ng simulation of birth mas maray po I advise na mag-apply na po kamo kaning administrative adoption that will legitimize the simulated birth para po mayo na kitang criminal liability. So, iyan ati may ang mga bagong lay, pera katong 9048, tapos 10172, itong administrative correction of entries, typographical and clerical errors in the birth certificate or other certificates, argang marriage certificate or death certificate, para po mas mapadali ang mga proseso. As in, dahil magparagarastos ang mga tao. Sa totoo lang, hindi mga salang ini, bako manindang sala. Sa kapati, sila sususugod mo itong marriage certificate, sala yan kang opisino kang, halimbawa, kung mayor ang nagkasal, sala yan kang opisina kang mayor. Kung baga, naging mayor. Kaya nga ni, kang panahon, kaya nga pig-check ko talagang maray. Double check, triple check. Pati ang mga staff sa opisina, talagang pre-remind ko, dapat tarama gabos ang entries dyan. Pati ako madadamay man. Sige baga akong kasal ka to bilang mayor kang naga. So, itong solemnizing officer, magiging liable. Kabali. Sa kapabayaan. Kung sarala ang entry, si Rockman ka itong kinasal, may mga salaan ng entries na sinda ang magastos. Later on, bakong iyo. Correct. Nagigiramduman ko lang with abogado, nag-file ako kang marriage, contract ko, license. Pero ang basis contract, yes. Pero ang basis talaga kami, as in pinaulit kong sarala si details, ko-correct talaga, siguro mga 5 beses kami. Nating pabalik-balik itong tama man yan. Kasi ngaya, ano nga yan niyo, sa address mo ngaya, talagang sasaw pati spelling. Yes, Talagang mansarahutan na, mansarahutan. Okay. So again, yan po sa tuyong topic, Abogado Juan.
manunungod sa birth certificate. Ayan, kung baka mga questions, ulitin na po sa yung contact numbers 0929-259-5441 and 0927-431-3899 and mag-comment din po kamo sa yung Facebook kan sa inyo po mga kahaputan kay Abogado Juan dahil binabasa mi po yung digdiyo sa yung programa sinasaro-saro mi po. Thank you so much po sa mga nagko-comment dyan. Mga kaantabay, mabelta po ang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah. Celebrate Love Month at Okuya Naga. Savor our authentic Japanese cuisine at its best. Our specialties, sushi, ramen, and tempura will definitely keep you coming back for more. Introducing our Okuya Sushi Cake that will surely make your loved one love you more. This February, it's a date with Okuya, located at Corner Magsaysay and Dayandang, Naga City. Ang lala ng mata ko. Wala akong makita. Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Ringolado Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Apod na, kay Abogaduhan. Apod na, kay Abogaduhan. Pwede po tabi maghapot, Abogaduhan. Abogaduhan, may nag-utang po sa ko. Nagtatago po, tahabo, magbayad. Biniyaan po ako kang sakong boyfriend. Padus po akong 8 bulan. Paano na daw po ini? Dahil po maghadit, yaw lang sa inyong abogado. Ini po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan at your service! Apod na, kay Abogaduhan. Abogado Juan at your service. Welcome kita mga kaantabay sa programang Abogado Juan at your service. And ang sa tayo pong topic na nag-uulayan mo yan, manunungod sa pangalan and birth certificate, Abogado Juan. Ready ka na ba? Yes, ready na, Ate May. Mga kaantabay. Yes. Magdamog po kamo, kan sa kuya mga kasiba. Okay, so ini ba mga questions hali po sa indo, babasahon ko po, and sisibago ni Abogado Juan. Sabi ni Abogado Juan, ang sa tayo kahaputan, sabi ni, good morning po, Abogado Juan and Ate May. Sabi niya, pwede man daw po tabi na ribayan ang apelyido. Kasabi nindo, pangalan sa naan pwedeng ribayan. Kasi bago Ate May, natukarta baga na pwedeng ribayan ang first name or nickname na nakalaan dyan sa birth certificate through administrative procedure. But sabihin sa local civil registrar lang. Alagad, pag surname na, apelyido, ang ribayan, kaya po sa korte na yan. Through special proceedings under Rule 103 of the revised rules of court. Ngunyan, pwede lang ribayan ang either first name or surname administratively pag first name or nickname through judicial proceedings pag surname. Sa magkapira mga kadailanan. Primero, kung ang pangalan, bawa, apelido, focus kita sa apelido, is ridiculous, makangirit, halimbawa, anong nasa isip mong apelido? Halimbawa ngayon, nabasa ko lang ni kasi Abogado Juan, halimbawa ngayon,
Pototoy. Yan, halimbawa ngayon, butt of jokes ka na. Kumbaga, binubuli ka na. So, pwede yan. Pwede yan maging dahilan. Dishonorable. Itong garo, hindi ro ka naman garo, bako ka ng, makatao. Bako na makatao ang apelido mo. Bira, di pa ko kayo naka-encounter na araw kaya, Itong mga difficult to pronounce or to write. Yan. Ridiculous, dishonorable, or difficult to pronounce or write. Ikadua, itong kung para maka-avoid ng confusion, itong ang confusion sa Bicol? Pagkaribong ka mga tao. Halimbawa, ang pangalan naman, Bill Gates man. Pero ang Bill Gates ba? Pinakamayaman sa Kinaban. Pero bako ka man palang Bill Gates. So, pwede mong paribayan yan. Pero istrikto ang atime ang korte sa pagpaparibay ng apelido. Ninhuli, maapektaran kayan ang paternity and filiation. Itong ginikanan. So, kita baga, nabibisto sa tuyang mga ninuno sa paagi kan sa tuyang apelido. Pag first name, harmless, talagang iniimbento man lang yan. Kumbaga, pitatao lang yan at the time of the birth of a child. Pero ang apelido, masusuka ka yan sa family tree mo hanggang sa ninuno mo, iyan ang apelido. Kaya, bihira yan i-grant kang court unless for compelling reasons na yun nga yan. Ridiculous, dishonorable, difficult to pronounce or to write. Pero kaya itong to avoid confusion, pwede man ito bagang publicly known ka na arog ka ini, pero ang nasa birth certificate mo, iba. Publicly known ka ba ngayang May, pero ang nasa birth certificate mo, bako man May. Bawa, Mary, or whatever, or Marilyn. Pero publicly, you are known, nag-iigwa ka na ng reputasyon na arog yan ang pangaran mo, difficile na mag-stick ka duman sa kung ano nakalaag sa birth certificate mo. So, iyan ang mga magkapira sa rason. Pero kaya, if it is the result of judicial proceedings na dapat maribayan sa imong apelido, o kaya by legitimation. Aram baga, pag inaki ka, tapos day ka sa imong mga magurang, kadto technically, dadaron mo ang apelido kang sa imong ina. Pero pag mag-aguman sinda, ipipresentar mo lang ang marriage certificate, tapos kang sa imong mga magurang, tapos ang birth certificate mo na dati sa apelido kang ina mo, pwede mo na darahon ang apelido kang sa imong ama. Hapod kyan, legitimation. So, iyan ang mga magkapira sa mga rason. Ate May. Alright, so yan. Provided by the rules of court, by jurisprudence, and by the law. So, manadaw mo kang irestoryahan, sabi nila, magpaagom ka na sa nangaya. Pag babae ang so yan ang mga... Okay, so sabi... Kaso bago pala, Ate May, ipadagos ko itong na walatang kaso baga, itong Tanco case. Tanco. Na gusto niya, ang gamito na lang, bako ng Tanco. Okay, opo. Iba man ini kagawad Tanco, kang dang si Mark. Shout out. Ini Tanco, si kagawad Mark Tanco. Iba man yan. Ang gusto niya, tan na lang. Ining kasong ini, very recent, 2014-2015, GR number 211435, na kung saan, sabi ng Supreme Court, dahil pwedeng ribayan. Because it will affect the paternity and filiation of Ramon Corpus Tan. Tanco, na gusto niya maging tan na lang. Dahil pwedeng ribayan, sabi kang korte. Yan ang primerong rason. Si paternity and filiation. Ikadua, duman pa lang sa birth certificate niya, nagluluwas na ang pangalan kang sa iyang ama na nakalaag, father's name, Tanco. Tapos si mama niya man, Tanco man, ang nakalaag na apelido. So, ito, pruweba na talagang
mayong problema sa apelyido. So, day pwedeng ribayan ang apelyido niya ning tan lang, ning huli nga sa usage, ano. And ikatulo, duman sa iyang petition, day niya ibinali ang sa iyang mga magurang. So, sa mga petition to change the surname, perming kabali ang mga magurang because it affects the lineage, itong ginikanan, ninuno. Pinaghalian kan sa imong pagkatao. Kaya dapat kabali sinda sa kaso, sa title kang kaso. Pati itong sa armo pipapublish ba yan for 3 consecutive weeks in a newspaper of general circulation para manotisyaran ang mga tao na may plano kang paribayan sa iyong apelyido. Tapos ifa-file mo yan sa RTC sa city or province na kung saan bona fide resident ka for at least 3 years. Ano? But sabihin, talagang bistado ka na sa lugar. Dahil pwedeng aabot mo pa lang sa lugar, duman ka ma-filing a petition for change of surname. Dapat duman sa lugar na medyo haloy-haloy ka nang nagstay. Ano? So, iyo po yan ang naging decision ng Supreme Court. Jurisdictional ang defect na dahil binali itong mga magurang duman sa petition. Okay, so malinaw yan. Alright, so ito yung ikadawang kahaponan na Abogado Juan, sabi ni pwede po ba, sabi niya, pwede po na ang sarong illegitimate child gamiton ang apelyido kan sa iyang ama? Pwede. On the condition na ang sa iyang ama, expressly recognize man siya na sa iyang aki. Pigbibisto siyang aki. Sa paagi kang pagpirma kang ama sa birth certificate. So that is an express admission on the part of the father, even if he is not married to the mother of that particular child, na talagang pig-recognize niya na aki niya itong may birth certificate na aki. O kaya, dawaday siya nagpirma duman sa birth certificate. If there's a separate public instrument na pirmado niya, notaryado, na sasabi niya na aki niya ito. O kaya, there is a private handwritten document. Halimbawa, holographic will, sasabi niya, aki niya yan. Then, that will be legal basis for that particular child to use the surname of his father, or his or her father. Okay, super. Anong sunod na? Okay, so yung kahapotan na medyo managit ang time. Sabi Digdiyo, good morning po. Sabi niya, ang apelyido ko po nagamit sa sakuyang ina. Pero po, kung nagpakasal po sila kan sakuyang ama, pwede ko na bang ribayan ang sakuyang apelyido? Okay, nasimbag ko na yung kasubago, legitimation. Okay. So, ipipresentar mo lang itong marriage certificate, tapos apelyido mo, pwede mo nang gamiton, bako lang itong apelyido kang ina mo, kundi itong apelyido kang ama mo. Okay, so sabi man Digdiyo, Abogado Juan, paano ngaya, Abogado Juan and Ate May, kung gusto ko lang ribayan ang sakuyang pangaran, dahil trip ko lang, kasi gusto kong artista ang sakuyang maging pangaran sa idol ko. Well, klarado, be it a first name or nickname or even a surname, kaipuhan, swak, duman sa mga rason na nakalaag sa lay. Tapos sa rules of court, ridiculous, dishonorable, difficult to pronounce or to write, mga arukayan, to avoid confusion, etc. Napig-explica ko na kasama ko. Kung kapritsyo lang po, di pwede. Pwede. Okay, so, Ate May, kung ang alias or bansag, pwede man daw pong ribayan yan? Ang pwedeng ribayan, itong nakalaag sa birth certificate. So, kung ang alias mo or alias, okay, ang bansag mo, mayo man sa birth certificate mo, dahil may siya nagluluwas na nickname mo or first name mo, then ano man ang ribayan sa birth certificate? Ano man lang yan, garo practice. Okay. Gaha. O kaya bansag. Sa, albawa, dyan baga sa Barangay Abelia, yaw dyan si Kagawad Edwin Bailey, ang sa iyang ang sa iyang bansag is PUTAY. Ano baga, medyo din datang pagdangugon. Pero, ang ano kayan, iyon na yan siya naging garo popular na pangalan niya. Pero may naman siya sa birth certificate. Okay. So, mamanaribayan sa birth certificate. Ang gigibon niya na lang kayan
either i-enjoy niya yan, tagaro, joke man lang garo, joke, o kaya, bako lang sa enjoy, i-ano niya, ipa-injunction niya, o kaya, ipapugulan niya ang mga tao na apo doon siyang araw. So, shout out na lang po, Kigawat Edwin Bailey. Okay, sir. Alright, Abogado Juan, sa po pwedeng magpa-correct? Magpa-correct. Okay, syempre sa local civil registrar, pag typographical, clerical, o kaya itong first name, nickname, o kaya gender, itong pigabad na sex, yan, pwede yan. Okay, itong mga sa status, pwede man yan. Pwede na yan administrative sa local civil registrar. Over and above all of these changes, K1, sa sa korte. Under Rule 103 of the Rules of Court, special proceedings na yan. So may mga publication na yan, etc. May mga apektara na. Identity mo na ang figuralayan dyan. Change of surname. Okay. Inayo pa, Abogado Juan, sabi tigdiyo, good morning po sa Indong Duwa, Abogado Juan and Ate May. Pwede ko po na daigamiton ang apelyedo kang sa Kuyang Agong maski kami kasal na. Ang gusto ko po ko na gamito na lang ang apelyedo ko sa pagkadaraga. Okay. Under Article 370 of the Civil Code, ENC Title 13, Use of Surnames, saro yan sa mga provisions dyan. Article 370 nagsasabi na the wife or a married woman may, bakong shall, may use, number 1, her first name, maiden name, magiging middle name niya na, and the surname of the husband. Or, first name niya, or the surname of the husband. Or, the full name of the husband, pero lalaga niya, Mrs. Halimbawa, si status. Mrs. Nalyase. O, yan. Pwede yan. Ngunyan, ang nakalagay naman, may. Sabi kang sarong decision sa Supreme Court, since it is, the word used is may, M-A-Y, bakong M-E-Y, at may, the wife may use the following names. Ang sabi kang Supreme Court, permissive, bakong mandatory. So, pwede mong i-retain, kung ikaw nag-agum na babae, you can still retain using your maiden name. Okay? Yes. Okay. Ano pero siguro mas ma-appreciate kang mga boys. Gusto tang madamog ang opinion, pero next, na siguro yan. Okay, dahil hindi mo tingali tamay na kitang time. Yes. So, salamat na maray. Ate May, pasalamatan sa po yung mga viewers at mga listeners. So sa po pong mga listeners sa 95.1 Home Radio, sagot po sa 97.5 Bangon KFM. So, and of course, sa Facebook Live, gabos po dyan. Dahil na mag-greet itong nagpapa-shoutout. Pasensya na po kamo, tamayin na kaming oras mo niyan. Pero salamat na maray po sa Indo. Gabos na mga nagdadaralan, bako lang po, digdi sa Pilipinas, kundi maging sa abroad. Thank you very much. Diyos mabalos po. So, mabalita po, ang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara, and home-baked by Farah. Celebrate Love Month at Okuya Naga. Savor our authentic Japanese cuisine at its best. Our specialties, sushi, ramen, and tempura will definitely keep you coming back for more. Introducing our Okuya Sushi Cake that will surely make your loved one love you more. This February, it's a date with Okuya, located at Corner Magsaysay and Dayandang, Naga City. Ang lala ng mata ko. Wala akong makita. Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon?
Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at Contact Lens Center. All day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive-thru at McDonald's Magsaysay or dine-in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Bantang-bantang mga kaantabay sa programa Abogado Juan at your service. So again, buot may po magpasalamat sa mga nagdarangog sa 2 radio stations, sa 95.1 Home Radio and sa 97.5 Bangon OKFM. And of course, thank you so much man po sa mga nagdaralan sa satuyang Facebook Live sa Abogado Juan. So thank you so much po. And of course, Abogado Juan, salamat Sige po. Nakadalang live nun yan. Pwede po sa late upload kang YouTube. O kaya, you can replay the Facebook episode. Ngunyan na daw na ini. Anytime at your convenience. Yes. Salamat na maray po sa idong pagdalan, pagdangog, pagpartisipar, araw po nindo. Naugma kami na daw para papaano, ini programang ini, Abogado Juan at your service, nakakadagdag araman sa satuya kasi nakakatabang po sa satuyang mga kahaputan. Didibaga sa programang ini, Ate May, sa tama sana kita. Tama-tama, ansala. Ini po si Ate May Di Maano. Ini mo po si Attorney John Bongat, Abogado Juan, at your service. Ipabandila ang ating karapatan. Abogado